Dead on the spot ang 49 anyos na truck driver na ito matapos pagbabarilin ng hindi pa nakikilalang sospek sa barangay Nagkalit sa bayan ng Del Gallego, Camarines Sur nitong nakaraang araw. Kinilala ang biktima na si alias Batak, residente ng Zone 6 ng parehong barangay at truck driver ng LGU Del Gallego. Batay sa investigasyon ng pulisya, nasa inuman ng biktima mula alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon kasama ang mga kaibigan at kaanak. Nakarinig na lamang umano ang mga residente ng sunod-sunod na putok ng baril pasado alas 7 ng gabi at doon na tumambad ang dugo ang biktima. Ang sabi kadtong kagharong is nadangog lang nindang may nagputok tapos bigsi irip ninda. Iyon na itong nahiling ninda si victim is nagtuturo na ang dugo duman sa may sa may sa may tukawan. Kaya sindaman right after kadtong mahiling ninda natakot sinda naglukso sinda sa bintana. Nagtago sinda. Nagtamo ng 5 tama ng baril ang biktima sa iba't ibang bahagi ng katawan na agad nitong ikinamatay. As of now, inaano pa namin kung ano talaga yung pinaka-exact na motibo kung bakit nagkaroon ng ganitong insidente doon sa barangay. Base naman po sa investigation namin, ito daw pong biktima is pag nagsalita kasi siya ay may pagka-agresibo. So most probably po may naka-discussion siguro siya or baka noon pa na ganun yung actuation niya na until now is hindi na anuan sa kanya na gano'n talaga siya magsalita. Tapos, ang sinabi pa nito bago daw mamatay is, sabi niya is hindi daw siyang natatakot mamatay. So, yun ang isa sa mga anggulo na iniimbestigan namin bakit gano'n siya magsalita. Okay. Kaya lang, based doon sa investigation namin sa family, is ang sabi sa amin, after na lang po ng ng living, makikipag-usap sa amin. Patuloy namang nagsasagawa ng masususing investigasyon ng Del Gallego Police upang makalap ng karagdagang ebidensya at impormasyon upang makilala ang sospek sa pamamaril. Duman po sa mga nakakaarap po ang buong pangyayari, makipagtulungan lang po sa amin, pumunta po dito sa sa impilan natin dito sa Dilgar Diego Municipal Police Station or tumawag po sa ating hotline sa 911 para kami na po ang pupunta sa inyo. Kami ang kung natatakot po kayong pumunta dito dahil sa inyong seguridad, kami na po mismo yung mga operatives namin or yung investigator ang pupunta kung saan man safe na lugar andun kayo. Saka doon naman po sa may sa may gawa nito, sana po makonsensya naman na may pamilya rin yun, may pamilya ka rin. So sana po kung naririnig nyo man kami is sana sumuko ka na po sa amin para matulungan ka rin namin. Regine Boy, CSN.